Maya po puke kayuman at syutana king katlunang Domingo ning Quaresma. Pakiabetan king Banalamisa, ring kapasalamatan na rin mga tuki, Elmer and Anita Hura and family, Lito and Lorenzo Panta, Mark and Kilet de Leon and family, para king kapasalamatan king Adore Carrera Kebaitan, Mila Sibal Martinez, Juliet Candelaria. Para king personal akayatwanan ng Rowena Lagman Songko, Nerissa Tolosa, Edgardo and Beth Palo, Erminio Linet Nukum and family, Eleanor Ventura, Tita Bermudez, Helen David, Jeremy Robes, Arman and Mariette Nam, Darnell and Debbie Razon, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Patrick and Sarah Gokwinko. Para kilig ka sa pamanuli ng Stephanie Sanchez. Para king malagwang kapagdanan na rin makatuki, Edeline Angeles Gozon, Ernesto Dizon, Banjo Serrano, Edilberto Boyong Pineda Jr., Manolita Pasyon, Chrissy Webster, Maria Christine M. Santos, Maria Regina Dizon, Rosalita B. Torres, Angelito Miguel, Divina Gracia Carbunco, Edel Umlas, Gloria Panlilio, Reyamico Salvador, Leovers Razon, Niño Zane Noah Antonio. At karinandang kamag-anak at kakaliguran ang masakit. Para king nalananggang kapainawan ni Kapagatamang Mayang Nabie, Josefina M. Flores, death anniversary, Corazon Pineda, Esmerna Perez, Paulina Magtoto, Benjamin Capiz Sr., Ricardo and Virginia Estravillo, Reynaldo and Agnes Estravillo, Rosendo Portugal, Jose Esteban, Moises Roy, Cesar and Felicidad Abalos, Ricardo and Brigida Torrio, Andres and Fermin Torrio, Rogelio and Jacqueline Cortez, Jonita David, Marcelino Manalang, Rosita Manalang, Joel Pineda, Remedios Saldana Calilong, Rita Calilong Hurtado, Rico S. Calilong, Mara Calilong, Genemino and Asuncion Oblas, Faustino Santa Maria Jr., Luciana S. Olalia, Elena Parico, Vicente and Ellen Tantanco, Alex Resurrection, Alejandro and Milagros Resurrection, Magno and Francisca Hipolito, Roberto Boy Castro, death anniversary, Raimundo Patrocinia Salvador, Victor and Heather Salvador, Corazon Antonio, Secundino de Ausen, Angelina de Ausen, Antonio de Ausen, Mario de Ausen, Alfonso and Jovita Bacani, Edward Warner, Gregorio, Anastasia, Jenny, Georgie, at ding sablang kalatuo king purgatorio. Palakatamo pumili at makiabig ikanto ang ganito ang pamuhilang.
Inlinisan tayo ng kiratang sumbat, kiratang templo. Hindi mo kiratang sumbat na nilinisan tayo sa samahan. Yung kiratang templo, kiratang sarili na tao. Kung yan ang may bigay tao, may kitang templo, si Banal Espiritu. Kapag ang tanong may kasalata, isa tayo may hulutan, hindi kiratang kasalanan. Itahan po. Magkumpisan po king Diyos ang may bayang tuto, at kaya kayo kapatid, uling sana bila, tiisip, amano at dapat, at ngayon kapulangan. Uling tabayhan na buko, ang Santa Maria, kapilan ng Birhen, karisang nangyay ang Pangsanto, at kaya kayo kapatid, ipanalangin po king Diyos ang inupano. Diyos ang may bayang tuto, pakaluan ng tao, at ipakapatawa ng kasalanan ng tao. Salamat tayo sa ating ibigay talaga. Amen. Malalangin tao. O Diyos, ipangin, malalasan gagawang balay kiyatasan at kasinimang puso, imbes ang kanilang nilulot at kapayaman. Anong lupa, matubig, manalila. Itapin mo sa blandewa ang kanilang puso, at gawang kayasanan, mabiyay pa ito, pineto ako nila. Anong muya, mangyari, magbibigay, at magaling, inalang mo Yesu Cristo, ang inyong manggamit inalang. Amen. In the liturgia ni Pamano. Pamamasang iba, king libro ng Exodo. Nigsalintaya ang Diyos at ilareti ng kayang amano. Ako inginungke mong Diyos, pag-iwat kaya kayo, iba't Egipto. Nungdukarin ko mayaripan. Eko nikakayariwang Diyos, subaling ka na ako. Eko gagawang narawan para kaya kayo, o nanumang kawangis ning nanumang atyu karimban mo. Ken Kiyatu, o king daluman, o king atyu king lalang ninyatu. Eko duro ka rin idolo, o sasamba ka rin. Uling ako, inginuke ang Diyos, Diyos siyang mapangaluno. Parusan ko rin ang masama ka na ako, at pati na rin karerang palipi, ang ganaking karerang apo at apo kinto. Dapat papakit ko, inulod ko, karing-libo-libo lahirap, dahil ang malubod ka na ako, at mamin ko, karing kautusan ko. Eye gagamitan ng labyo ko, king marawak akapaglasan. Uling ako, inginong ke kong Diyos, parusan ke, ininuman gagamit eustu, king labyo ko. Igalang e in aldo may nawa,
Guadalupe Iñatu, ing Balwa, ing Dayat Malat, at ing sablang-sablang at Chukarete. Tapos, king kapitong aldo, pepay nawa ko. Ita ing sangkal, nung bakit ako, ing ginu, pepanualan ke ing aldo pay nawa, at kewaking panan. Igalang niya itatayo at imani, pankumapa indero kinlabwat abagyeho kaya kayo. Eko makamate kaparang tao, eko makipanglaluro, eko manako, eko sasaksi king ekatutuan laban king kelupangan. Eye ang kaminan imbalen kapara yung tao. Eye ang kaminan ing asawa na, ring alimpana, ring baka na, ring keyang aslo, o ing nanupamang pandina. Ipiya ing amano ing inu. Salamat king Diyos. Dalit pag-akibat, pagsibatyan, at tinutiyakay ang aming pag-ibig ay nangga. Juno at ilukeko ring amano bagyeje alamanggo. Ingbatas ni Gino, Galapio, babili ang bayang biye, itaw. Apanaligan mo lang, lintutun ang ingin. Kabyas na, babiero, kintaw, alambay. Juno at ilukeko ring amano bagyeje alamanggo. Lingkaw kusan ni Gino, matulid ka. Minuman, itutupot, tula, ikaptang na. Dingutos ni Gino, utos lang. Babiyan ng sala, karimala. Juno at ilukeko ring amano bagyeje alamanggo. Karapat dapat ang gumalang mitmong dapat Gino. Sukat manatili iti kapilanman. Ding atol ng Gino, kawal ang katutuan, ayaw kamabilan, minuman. Juno at ilukeko ring amano bagyeje alamanggo. May ilang lang may ginto, may lang pibuburian, dalisip ginto. Mas mayumon lang kesa inuyat, may lang kanyaman, bulot, pamilan. Juno at ilukeko ring amano bagyeje alamanggo. Pamamasang ito, kinumuna ng sulat sa Pablo, karing tawang Korinto. Mala, ginagwalo, ring Hudyo, at kabyasnan ng pantunadlo, ring Griego. Dapat ikami ipanaramiyo, Kristo, aming pakuting krus. Aral ang makatakit karing Hudyo, at kamamangan para karing pagani. Dapat para karetang hinaos ng Diyos, Hudyo laman o pagano, iting aral ni Kristo, upaya at kabyasnan ng Diyos. Uling ing balamong kamangmangan ng Diyos, may ing kabyasnan ng tao, at ing balamong kainan ng Diyos, sikanan ang may ing sablaw sikanan ng tao. Ing aman ng ing. Salamat king Diyos para tayo muli may kapalitan.
King Yato, binigyan ang butong ng anak, balang ang inumang maniwala kayo, milinan niyang hiye alamang. Hindi mo manatili ang kailangan. At ito ang atinurin, Mapamasa, may pamalita at pagkakasalawan. ligaya ka o Panginoon. Malapit na ang Pasko, Aleludyo, niya Jesus yung kanya Jerusalem. Isnano ng templo, ni magtitan baka, tupa, pati-pati, at di magtitay kwarta para na rin makalulog ka rin. Ginawa yung pamalugalugin at tinabino ng templo ni magtitan. Pati na rin tupa, o rin baka. Tinyambulan na rin kwarta at di magtitay sa lapin. At penuwag na lang yung galilang namin. Galing Jesus, galing magtinda ng pati-pati. Ilang mo yung okay rin. Kaya gagawin palengke, yung maliit yung pako. At yung kaya talagang agang-araw yung sinabi ng kasulatan. Yung pagmalasakit yung maliit mo, bala mo, api ang ikakalubo, yung puso. Kung nakita ng Hudyo, kitang tagaya, nanong tanda, yung pagmulalan niya, yung ipakit mo kayo rin, yung ating ka matuwid yung dapat niya. Kaya iba ka Jesus, nasakan ka, yung templo, at tinugdaling ang kumando, italakas ka, mas bayo. Di Hudyo para kaya, may gawain templo, tinugdaling 40 at kada mabalo, at di ka talakas na tinugdaling ang kumando. Tapos, yung templo, ang manuwa ng Jesus, siya niya may natawa. Hindi nga sinubihan medyo, aga nakatalang niya talaga ng sinabi niya at kaniwala na ang kasulatan at kaninaman ang sinabi ng Jesus. Kanina ng Jesus at Jerusalem, Fiesta ng Paswa, dakala rin tao naniniwala kaya, hinahihilitan na kapag mulala rin pagkata. Pakinggan mo naman, yung magtiwala niya, hindi magtiwala niya, kaya ulit paaluno para tao ng sabla. Kaya kailangan pa dumalat kay naluwang tungkol na rin tao. Uling niya mismo, paaluno, numino, ingat kung namin yung pusulot. Kapag natin may pabalita ng kinakakalitan. Kapurian kita. Kristo. Yung ipapalala ko pa rin ng Espiritu, Amen. maya-paya ko. Maya kaya. Kita ang Pilipino, may tao sari-sari. Kunyari mo lang tindatang sari-sari store. Yan na naman at igang aking tindahan may nasa Chumalig. Yating sari-sari store. At yun ang na rin. Bali po abroad at di naman ng convenience store o 7-Eleven man. Pero may nasa kanita, very focused na para magtindayang tinabi, bakery yan. Para magtindayang panulong pharmacy yan. Para magtindayang hardware yan. Specialized na po na yung tindahan. Kaya tapos tindahan sasabihin na sari-sari. Nagaya tindahan na namitan ka rin luwan ng building, multi-purpose. Itang abi-abi, takal-takal. Kailangan tayong lawin. Kaya tapos ugaling Pilipino sa punsa dada. Eh, wali po makakaran kayo. Po ating fiesta. O kaya po ating birthday. O kaya po ating kasal. O kaya po ating binyag. Lawin niya po yung
sa pagsakot niya. Siyempre, di klase. Kung di niya kari-kari-kari, di niya kari-kari. At di niya sauce. At di niya bago. Unang siyempre, ang dadali maganda yung may tumahulaw. So, di niya pong asal, dahil ang tayong asal. Kaya mo, di niya fish fillet, dahil tayong fish fillet. Dapat yung fish fillet, di niya sauce. Ang kain naman yung sisig pa, dahil tayo sisig, manyaman yung sisig. Kaya pa naman yung gulay, dahil tayo yung gulay. Kaya pa naman yung chiplang kita dulo, dahil tayo yung chiplang kita sulod. Kung lalo niya yung pinggan tao na kita, samot-samot yun. Ang kahit may samot-samot pati sauce, kaya tang nasi. Siguro yan nakilala ng nila tao na yung kakarata. At di ko makakilala, kaya po, French chef. Chef yun po. Magluto yun po. Aray hotel, aray mga regular restaurant. Nana, ika yung Pilipino, manyaman yung pamakan yung niya ito, isa mong sakot yung pero pag pegang yung pamakan Pilipino niya, kung kakalan mo, ikakalan mo po siya kung lenggo. Oh, lenggo. Lenggo po, kung nasi. Yung nasa samutanan na asado kaya sibig na. O kaya yung nasa samutanan na pinakpit kaya sibig na. Ito mo lenggo. Kung katiyan mo na nasi, sige, kaya mashed potato, kaya big potato. Ito mo ka na mo. O kaya, ano ba yung manyaman na pamakan? Kari-kari. Kung kari-kari mo kakalan mo, yung kakalan mo. Enjoy niya mo. Yan ito. Apilasa tayong masalas. Kunyan mo, kakalan mo, tintan mo. Sa manyaman na tintan. Nuluto ng tao, manyaman na tintan. Tintan mo, enjoy niya mo. O kaya, tintan mo manyaman kakalan na. Tintan mo ako sa lepo na dre. Ariliano mo ako siya. Yan mo yung kalat mo ito. Ano mo manyaman? Pero pisa pagsapon mo, mapsina ka man eh, pero anak-anak. Anak nilang friend, hindi kami kada, baka dinanda ka appetizer, salad. Baka dinanda ka lenggo, di ba lenggo, yan, hindi lenggo ito. Dinanda ka siguro, lenggo, to compliment. Kanya, wala mo, potek steak yan, tang netong mo yung talang pinggan. Wapit niya po. Kaya kasi kung ang pisa mo sa ako, kaya tama ang sigulan doon. O sasabihan mo breeding. In templo yun. Kaya tayo sa samutanan palengki. Alala mo marok yung palengki. Dito palengki yung sipig yan. Alala mo marok yung magtinda. Kung kailangan natin magtinda, dapat mo. Pero etala po pisa sa ako. Kaya Ebanghelyo dapat. Mimo Jesus, penabi no rin, magtindang baka, magtindang turbo, magtindang kambing, magtindang palipati, penuwag ko rin na mesa na. Leniwan po, isipan niya yung isang bantakin. Isipan niya yung isang bantakin, marami niya yung isang bantakin sa pagbato. At yung magtindang kambing yan, ang turbo, kung kambing, kung palipati, eh tapos ko na eh. Siguro, magkasakit ko kayo kasi ating takot bakit. O kaya, ating mangyeng kambing yan na sulog. Sabihan ng Jesus, tapos na usapan. Lumpisang ba niya? Isang ba niya? Nung tindahan, kung balayo. Let us not mix it up and not be confused by its identity. Kanya identity as a value is very important. Maulang itang kilala mo kung nino ikaw. Pwede mo rin sabihan tao, itang mismo ang templo ng Banal na Espiritu. Itang mo ang templo tao. Tayo sa samutan ito. At itang may basa ko muna parumasa, dahil apuno utos tingin. Banal na templo tingin, katawad tao. Tayo nasisirap, kita ng paralan, may vision, kasalanan. Kung nagkaisang ito, pagkailangan. Kahit pwede mo rin kakalimutan, kaya naka-identity. Sa samutan na. Nung tatang ko, ito, commander, ito, boss, tatang ko. Hindi ko ito kilalang pamilya, makakulang mo yan. Ingaw sa naging tatang na boss, sa talaga.
sige, negosyo ito. Ano nga pa sinabot na relasyon na mga hindi nakalala. Hindi ka problema yan. Kaya later on, ito may tuwan. Uling ako sa nagtatag na boss. Boss, wala akong kailangan ko siya. Naman siguro marang aking tapong motorasyon tama din. Pagkari sa naman boss. Ang iyang boss ang iyang opisina. Ang iyang security guard ka. Karas kayo pala. Security ka pa rin. Pero tatang ka. Asawa ka. Pagkari ka. Ating medyo ang play. Bago yan po yung sound of silence. Ay, sorry. Pagkamali. Sound of music. Katade mo talaga. Sound of music. Kita po, itatanda. Kaya po yung checker po ito. Player. Itatanda, commander po kayo military. O na yung may view yan. Ala na yung asawa. O na yung anak na pitula. Yung anak na may paragul na wala po. Military na. Ulit pitula. May aliwala lang yun. Siyempre, ano may memorize lang yun. Ako siya na lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Daratang na rin nga. Sasaludo na pa kayo. Commander na yung manitanag kayo. Ito yan. Ay rugo. Dahil nga anak mamarchanan. Biasa na mamagkat eh. At wala mo kay military makanya. At di mo kay Clark. Kay Clark, kaya hindi na lang yun ng chapel. Ako daw, chapel 1, chapel 2. O di ba ka mo chapel 3, ano siguro. Alin, hindi lang yun ng chapel nga. St. Joseph Chapel. Di ba mo? At yun na lang yun. At basta tiket ang kwento mo ito, kilala niya ng dating man-matter eh. Kaya Margarita, may labot siya kung siya tata. Hanggang may ginyang plenari. Nasa kumanda. Pwede kasi, motorasyon ka pala, malapos. Plenari. Ika naman anak. Sana ito pagkalim mo, mo sa sabutan. Anak, sana nagplenari. Eh, wali ng kahit ng anak, ano ang tapang ng anak? Ng anak niya, patapang, matas ng busis na yung plenari. Kaya baligtad, yung plenari na susubukan namin kikyak lang. Baligtad, yan nakapamalangin. Dengan anak kita kikik. Gini dia pengari dan kikik yang sakit belum dari anak. Tu masih sedang butuh dengan anak dapat kan masih sedang butuh pada itu. Kanita dalam dalam orang maturan. Oh paling tanah lagi. Ika ada yang matur, ika ada yang pengari sih bisa. Kita mau confuse, kita mau sesamutan. Kita tahu malinis sa mga tao. Bigit ang templo ni Padre Espiritu. Manyanyan kaya tayo sambat, luguran tayo, pagmasabalan tayo. Ikaya tayo sambat, naluwa mo ni kaya ni Kilug, pating kaya naman. Ako, teka anak kaya, di pa ako rin lang mamiyano. Puli ko mamiyano lapit kaya sa akin na daan, marolan mo. Nagay, karagalo ng anak, mamanggaran ni Pagkarek, sityo siguro, mga rayula. Nagay, mautulang ko, kaya nadalang niya ulat na, mautulang. Puli mo naman po ito, kaya sa akin mga maganda. Mas lalo po kami. Pero puli ko naman ang respeto dyan naman ng lugar tamo. Sabi ko, may badyong may na kaya. Sige, bisa akong mag-electric fan, bisa akong paita ko, atisiyan kita. Linisan nyo naman. Ike-hobby pa ka nagtap. Kaya ba dahil po? Lamang kakako naman. Ike-kaya ba dahil kabatang mengan? Eh, talalang ko kay Lamesa. Simpan ka ako din basura. Anyapin ko, pag iyang masating, kaya tamang lugar. Pipananahinan. So that our children will love our church. Sabi ko, I hope they are not only praying the mamyano, that later on they will be praying. Dati sa aking panahon, ela mamyano kaya katapos isang na po kay Pancho. Dati ang panahon, they will be praying mahali. Yung mo rin ang anak, dela na kaya. Nungin tala, tuturo, sunod at ang panahon, kaya naman appreciate kaya nakasalpan na yan. Minsan may minyan ko, di bibigyan ng ibe-ibe, siguro, madwaya pa ang ulan. Yan China, maragol na yan. O rin, yan ang pangurus ko, siyempre, pangurus ko, umpisa ng binyan. O dito ng China, siguro, nabinyan lang yung panoy
biasa pangurus. Lalu siguro dia tiru yang modal mobil besar pada kawan nagawa turun anak muda yang anak kami. Dan this is a church, this is ours, ini balening inu kaya katawi luburan tayo, pagmasabalan tayo. Hingga po tayo nilang kung siya basura sasabi, kaya pa kami itong madakala basura sa lese. Pati rin kaso, kalaban tala rin kaso kasi kota ordinaryo yan basura, kalakalan din rin kaso, kung pusang kinabukasan, makakalan yan, ano, aral din maglinis ng apa. Kaya pa sa libro ng basura din, tagpatas, kaya ba tayo lang sa takap, o ito yung datiwala ng bulan ng kaso rin. Dapat kailangan ang luburan pag maragol, kikirata templo, kikirata sabat, kikirata mo yan po hindi. Balang tayo po hindi. At yung Diyos kaya at ibulit na rin pamilya yung sa tawag-tawag. Pag masyabalan tayo, let us not be confused by the identity of our church. Imbis ang pantama, kikirata patyo, kikirata mo yung naliki, at sana itinibulan tayo. Respeto at kalunay panabilan ng Kristo hingga ang Ebanghelyo. Yan hindi ang wigit min mga makanin ni Jesus. Minway, ginawa niya ng lubid. Ginawa lang bigla puno rin ng pagkinawa o mahaba na bulan. Pero no rin ka rin ang lamesa. This is the only time I saw Jesus very angry. Siguro puri ng Kristo. Naglugan tabi pamanalangin. E tala sa sabunan. Respeto at tayo. Parang kita ginu berbie grasa kita kira-kira parang penuh Espiritu. Amen. Percaya kita kasar-kasar. Sasampantayang ng Diyos, ipangmaybayang totoo, nilalang ipangmangyago, at ang Kristo ang nagtutong at inupano, ay nagiging upayan ng Banal na Espiritu, ibalik ang Santa Maria Virgen, dinasasalamat ng bayang Poncio Pilato, pinipako king krus nete at ikut-kut, pinipaya ka rin pwede, ikatumando sinubiyang bibig, pepata siya malwa makaluglo kuwanan ng Diyos ibang maybayang totoo. Iba't ka rin magkalian ng magkeli, bagong luong ka rin mabiyambong may manulit. Sasampantaya kung di Banal na Espiritu, in Santa Iglesia Katolika, ipang-sabak in Santo, ipang-mamatawad ng kasalanan, ipang-suligan ng meme at hindi alang hangga. Amen. Malalangin tayo kay Jesus. Amat ibalo, inasugan at pusunta. At malalangin sa mga maging Espiritu, ating katutuang kata at iba, ginupagkaramdaman mo yung panalangin. Ginupagkaramdaman mo yung panalangin. Tao, palilinyang ito ay Diyos, apalalaginan at palaligan. Ipagkalog mo kay namanagin at iyong Diyos, subalit hindi pa, inganak at Espiritu Santo. Pansamban, tuguran at swilwan, panalangin kay Kapon. Ito, pakiramdaman mo yung panalangin. Unang intao, malilinyang ito mga kasalpatayan at paniwala. Gusto mo ang katabing ng Panginoon Jesus. Pakiramdaman ang sasakyan mo at kutyan daraptan mo. Ipanalangin niyo siya taon. Ginupagkaramdaman mo yung panalangin. Unang intao, malilinyang ito makapanayan at kayang apalaligan. Gusto mo ato ng sangin na manong tumayi at lumiya sila kaya. Ipanalangin niyo siya taon. Ginupagkaramdaman mo yung panalangin. Potang intao manin niyang tapat alugo. Gusto mo ang klasana ka ng Jesus. Ang magbiya ka rin tao, karin ka rin ang amanin ang tapat. Ipanalangin ni Kaya Kapon. Ginupagkaramdaman mo yung panalangin. Potang intao manin niyang ito ang komunidad. Gusto mo ang klasana ng isang iglesia. Ang pibalenang Panginoon. Anulo ang katapunan kaya
o ipaming nagsibalor, ipamabalik mo karibinuglubat ni sipuno sana iba't igugod ni Keto, bigit ikerami. Aman magkasakit, ipagkasalan, at kapamilanan ni katawaran kami, ibiyado ni kapamilanan ng Kristo. Amen. Inuturbiya ninyo Karistiya. Malalangin kayo kapataan, padalihan ang tao, matanggap na naman ng Diyos ipangmaypal. Tagapagod sa aming binuwi ang daon kanigamat mo, kinikapuri at iligay ni Kiyang Lilo. Ingagapamong kasablala at ang bilong asal na iglesia. Ginuha pa pinatanda ng grasya ni sakripisyo, ikasala ng manyawag kapatawag, makasadya kami walang saan mamatawag, tingmet magmet. Ibiyado ang kapatanda ng Kristo ang Lilo. Amen. Amen. Ingino manatili at At kaya kaya ka, yan tayo na rin puso'y makiyat na ano, pasalamatan tayo Diyos na ginuta. hindi karapat dapat at matuloy. Tunay ang karapat dapat at patuloy ng pasalamatan ng mga parati at lumandarin. O iba, Diyos nga nalagat lubos mo yung bayan. Kapamilataran sa Kristo, hindi mawalang panahon, yung grasya, yung regalo, yung pamilya, yung kaya pamilya, ba't makapagpayong kaya pinugluban. Dili na rin kaya sikalan, ba't padalisayan, yung kaya kami puso. Ba't nasupin yung kaya kami hilig, at kapamilatana hindi magiging malayang sumuyo kaya. Tuturo mo kaming bibiyege, kanitig-ligi pa sa yato. Kapag di puso ni
Makiyandalan, tingin nilipas, ayaw. Ulinita kami sa Blancoro, tingnan Kalibalon. Daraling tingin ang tigaya, lain makiyabe, ginagawa ng papaya ang pulitin namin ang kakata. Bayan ikaw po sa nalulog pamilasa at kamatay, ingwanin din ang perfecto sa lahat ng tagay. Piraso na rin niya nilagay ang simbolos na nagkapaniti ikaw man ang kananiya. Hindi ka na akong tatawad ang bilaw para kay kayo. Ginoo. Makanyan mo naman kayo ba ng punan ng iwaning kalis? Masupay pero sa dapat kaya, binyaning kalis na kaya yung simbolos na tagapaniti ikaw ang pinunod mo kami. Siting kalis na napataya. Daya, ibalik na lang at ibat. Amin bubu, para kay kayo at para rin sa mga tao. Pagkakita, magkawalan na yung kasalanan. Dagdagitin, bilang pagkakaya at kanan. Daya na. Pagkakaya, misteryo ng kasang Mateo. Isulusuro ikatawag ng daya ng Kristo, tipunan natin yung metong ng Banal na Espiritu. Kailangan ngayong ipahin sa Iglesia kung mahalaga ng Pigmento Yato, balmigan ng Pinagluto ng Pedro Francisco, kaya ng Santo Papa, Florentino, kaya ng Arsobispo, ding sa Blancpali at yung Maluda susuyot mag-obra, sa asaw, hindi ang kasalpandayan, lalo-lalo na rin sa asaw mag-obra at sakripisyo. Hindi ang parokya ng Malalamus. Pagkanan mo sana ng benediction, di karelang pamilya, karelang din. Kailangan malaman kamutan ng kabaynawan at malinayan sa benediction ng media at isang lang niya mo apil. Tagapan mo sana ng maligaya mong harapan at makaluluwa ng kaingan. Gawan mo kaingan karapat dapat magkamit hindi alalaga. Pagkaya bilang Maria, Benedito ni Diyos, San Jose, kay Esposo,
Di sablang apostol at santong tinupad-iman ng kabuhian. Hingga kapan yung panahon, punir at panigay, kapagulatan ng Kristo, kaya hingga pagulatan ng Kristo, kabelan kaya, ipang may payang tukagong iba ng Espiritu, pupurin ang paralan, manggamang tingalataan. Malulubong ipagtanong ng paibat ng panahon. Ikaw sa upang niya ang pakalulupan ng ikaw sa kasalanan at piniglas ng isang ng aliyaligan. Habang manayaya ang inyong beneligaya at kapanaligan, hibay na ka ng Yesu Cristo ang keraming kalamakan. Patawaran mo na ikiaring samang kulang at lawan mo ikiaring kasalpatayan at ikiarasat iglesia at mayapayapan may pamilugan ng pagkikabuyan higa mabibiyat magaling maggamit ng nalalaman. Higa payapating Ginoo manatili sana kay Ray At kaya pa, ibon. malulutang pakit trigara na yung tao higa kapaya kapayapan ko kayo. Peace be with you.
nga mga Lord, kapitala po rin mo ng tansya, malapit ni kaya sa aming puso. Yung Cordero ng Diyos ni Jesus, ang pinalako ng kasalanan na niya, wala rin mayawos, ikabulan ng Cordero. Ginoo e ako malungkot tanggap kaya dapat iyang kasilay nga mano mo, kumayan na ako.
pansalmento at kapayapaan. Iyan ang ikapagdala ng Kristo Amen. Nabing po ika-sangswela tulawos sa mga sangswela panahon ng Paresma. Ituro sa salitan kamatayan ng Kristo kay Pamanyong Bibili. Kaniling sa salitan. May ari na po yata sa Narasias. Yan ang hindi mo parang mo. Maswelo po kailangan kaya na ang kaya magiging mapulo. Kaya mga kaya nila po ang aking sa salitan group na po. At yan yung darating na Sabado, yung Marine Crowd, alas 6 media na yung at yung sama naman po tulaw kay CBC kay Clark po. At tula naman ay kaya kakanan, ay kaya kakil at makiyabi lang makiyabi na kaya gender representation ng kapahan. Nung matikaw kumoros sa tao na sisama ang buwan na ako na punta ang buwan kaya rin na ako misa alas 6. At sana pangalawa tayo na sa dating panahon na Quaresma. Nabingin yung buwan rin ang yaman bilang buwan na dahil sa tinulog kung iyan lang. Tapos sabi nung yung presentation, tapos bilang salita pinambulan. Pero yung naging palawe ko, iyan lang ulit. Sina ni Maria, kakaluhan ng anak ng Jesus balang sa Lafieta. At kami ko ay kailangan upang palalo sila mag-show. Pinagsukas ng pandayan na kaya hapin talagang sakripisyo ni talagang tulaw ng tinatawag na sinamalo pagpapresita ni Kaki Sandali. Agad tayo po Sabado, March 9, alas 6:30 na rin pinilugin. Mobile, nagkapalit daw ni March. Kaya po, kaya kami po masaya sa wala nang nabilang 8 kay graduate kay CLSS kay Christian Life Spirit Seminar kaya siya ipakulify sa Spanish community. Anak po kaswelo nabilang 8 kay graduate na naman ang bisa ko kumakyasin kay CLSS sa review. Pamanggaran naman po, pamanggaran review tapos kaya sa bandayan hanggang ipanyalala lalo lumalang kaya pamaging anak ng Diyos. Kaya po hindi sa kami importante pero makasama ng Buddha ng pamagalan kay CLSS. Kaya naging Congress kaya po di Gabilis. Ang pasalamat po ay charismatic group dahil mandi-mabini ka sa kasapatera. Tatlo po, dahil ang sumboy, wala kayo dinatang niyatin, ay sila ito kumiyak. May sumba na po tayo ng mga Sabado. Ama, sila pa bisita ni Batman, bisita ni Batman. Ako magkakaling leka, sabi mo. Linyara ko lang. Nabing mo naman siguro kung sila nilitikin, pero yun naman po kaya kadala. O, hindi ka, nag-sponsor lang. Sponsor na naman po. Kaya nag-iasama ng donation. Pero may aling lang 83,000 para po ang talaga. At pati po rin sa kanin na ng pasto ay pasto para na mag-iingat ng Parisol, 20,000 na rin. So, almost 100,000 na talaga share. So, anak po kasi nagpapasalamat po for the efforts and for the love for our Parisol. Kaya ba ito kay March 9, alas 9, alas 8 ni Ngapa, i-bless natin po yung kaya sa Parish Hall. At makapunta na niya po, ipapapakabless na napapagay ng Congress. Lalagay po pari ako. Kasi bless tayo po. Yung lalagay ng kaya kapitan. Ang nagkagawa. Kaya ba po yung sa ating kaya tamong kumbento, construction ng kumbento na sa kapapang demolition. Pero may demolition na kasi isang politisita na antik na gamit din ay mag-isa. Pakikita po ang tama ng gusto sa kumbento mo. So, pasalamat mo rin may volunteer, tulong ko sa rin ito rin po na ito. Dan nabibili na ito rin. Ito rin po. Ako pa ito lang sa akin na hindi ka bayanihan po. Isang banyan po yun. Makasadya na rin mo. Magpag-obra. Magpaswelo pero naman yung isa sumaw. Evil man. Lahat kaya demolition o construction. Maswelo kayo po.
Total naman, kaya ba yung popular pa nung ako napin, kaya rin naman po yung malaki. At pag ginabahan lang po rin, anak na, yung kasal pa tayo. Ito po yung capital mission. So, di ba po yung sa mali, hanggang lugar din, kaya nagsirin, Diyos, tingnan lang, parang. So, kaya po Sabado, yung tayo po yung kasal tinigawag, kaya ba po yung tayo po yung sakit, kaya lang, pagkat, bendisyon na tayo. Hindi ko, panatili, kaya rin, at ipapatuloy at bendisyon na naman ito, bendisyon na naman kaya pamilya ng lugar, sila yung parang nila, pag-evaluate sila. Amen. Kaya po palang meron yung station of the cross sa kung isa alagay niya po. Gawin na umaga. Kaya kasi meeting place po kaya para kayo po. Kaya maga. Kaya po kung sa spot na may dyan nga po sa PNS yung station of the cross. Kaya pa alas 6 at yung isa kayo sa Antonio de Valverde. Hindi ang pang-isa. Ilaw niya. Kumenta mo sana maging buo kaya ang pinuluban at hindi ang pamibigay. Kalau paling saya kalau mari kita tu para ini bisa dilakukan. Salamat, King Diyos.